After how many years, nakapag-ulam na din. Magluto ka ng ganitong ulam at tiyak na taob ang kaldero at plato mo sa sobrang sarap. Yun lang kung ikaw ay nag-uulam ng ganito, Charis. Nag-uulam din ba kayo ng ganito? At ano ang tawag niyo dito? Sa amin kasi ang tawag namin dito ay kut-an, Sa iba naman, listdag daw. At ang tawag dyan sa English ay kiss me before you eat. Ito pala yung continuous ng vlog ko na naglaba ako ng sandamakmak na kumot. Itong kataan na to ay binili pala ng hipag ko tapos nilagay namin sa timba ng overnight para pataihin daw. Ganon kasi yung ginagawa namin pag nagluluto kami ng ganito para lumabas daw yung mga kinain. Tapos bali yung ginawa pala namin dito ay ginupit namin yung pwitan para madaling subsupin pag uunamin At dahil bida ako sa kasipagan at walang kapaguran chart, syempre nagbluntary pala ako na ako yung magluluto nito. At ang luto na gagawin natin dito ay ginataan para masarap. Bali gigisa muna natin ang luya at saka sibuyas. Pag bumango na ito ay lalagay na natin itong kiss me before you eat. Bali, gigisa muna natin. Simple at madaling lutuin naman yung ganito. Tapos naglagay pala ako dito ng asin para matimplahan agad. At kung magtutubig man ito ay hintayin muna nating mag -seamer. Pag nag na ay pwede na nating ilagay itong gata ng new. Tapos hayaan natin kumulo hanggang sa mag-simmer yung gata. Para kasi sa akin mas masarap ang isang ulam pag ang gata ay lutong-luto. Yung creamy na nagmamantika parang ganun. Para nanunuot talaga. Pagkatapos ay naglagay din pala ako ng siling haba, pampadagdag bango at sarap. At okay na pala to, luto na kaya pinatay ko na din yung apoy. Pagkatapos ay naisipan ko na ding magluto ng Shanghai. Meron kasi silang binigay dito sa bahay na carrot at para hindi mabulok ay papakinabangan natin at hindi masayang. Ito na pala yung gagamitin ko itong in-order ko sa may kaysa villa na meat grinder speedy chopper. At tingnan nyo naman yung quality niya. Napakahanip at sobrang ganda. Napaka cute pa. Bali 2 liters pa lang capacity nito. At kahit hindi mo kailangan tumingin sa manual guide kung paano ito gamitin ay napakadali namang i-operate. At nandito na nga tayo sa exciting part para tignan natin kung gaano niya pinuhin ang ating pang Shanghai. Bali, pinahanda ko pala itong mga sangkap sa kapatid ko para naman may ambag siya, Char. At ito pala yung breast ng manok na una nating isasalang at sabay-sabay nating husgahan kung mapipino ba talaga. At hindi nga ako nabigo kasi tingnan nyo naman ginigiling niya. Meron pala itong press 1 kung gusto mo yung saktong pino. Sa press number 2 naman ay pinong-pino talaga. O di ba diba, napaka-pino talaga ng karni ng manok. Pagkatapos ay nilagay ko din itong mga carrots, bawang at saka sibuyas. Kaso sa sobrang lalaki ng hiwa ng carrot at sibuyas tapos ko pa ay di niya kinaya. Parang relasyon lang din to pag ayaw ay huwag mo nang ipin. Kasi masisira at masasaktan ka ng char. Paano ba naman kasi dahil sa katangahan ko at gusto ko ata sirain agad ay ayan pinilit ko pang nilagay kahit ayaw naman. Kaya yung ginawa ko pala dyan ay tinanggal ko tapos ay hinati ko na lang kasi napaka-sticky na sa sobrang pino niya. At parang walang ngipin yung kakain, pinununda na lang awang tingal ngal, -ngal. Pagkatapos ay tinimplahan ko ng isang itlog, magic syrup at white pepper. Medyo manghang itong white pepper na ginamit ko pala. At naglagay din ako ng kunting asin para hindi masyadong maalat. Pagkatapos ay haluin natin para mag-combine na lahat ng mga sangka. At ito na yung finished product na natimplahan. Na tingnan naman, pinong-pino, parang puree na kakainin ng baby. Binigay ko na pala ito sa kapatid ko at siya na yung bahalang magbalot. At ako naman ang magluluto. At pagkalipas ng 100 hours, ito na ang aming ulam. Ginataang kiss me before you eat at Shanghai na di kailangan nguyain. Yun lang for today's video. Maraming salamat.